Hello mga kalinsi, nandito po tayo ngayon sa manuka ng aking nagpapakamamahal na asawa. Ngayon siya ay nagpapakain ng kanyang mga manok. So titingnan natin kung paano siya magpakain ng mga manok niya. Puging-pugi po siya sa kanyang sarili. Yung mga alaga niyang mga alaga niyang mga manok. Yes. Oh. Yung manok ang kuhanan mo, huwag ako. Siyempre, kasama ka na doon. Halika. Pakilala ko ang aking mga manok. Pakilala daw ang kanyang mga manok. Oh. Ito ang aking bulik. Yan. 9 months old, bulik. Ilapit mo kasi, layo mo. Ba't kasi pag... Buray mo na yan. Yes. Medyo malawak po kaunti yung kanyang manukan. Ito po yung ngayon ang pinagkakaabalahan niya tuwing hapon. Minsan maaga pa lang nandito na siya. Ito po ang pangalawa niyang mga asawa. Mga kabit niya po ito. Mas marami pa po yung oras niya kaysa sa mga manok niya. Yes. Mali naman yung Tagalog. Tama naman yun ah. Dito ko muna magsasalo ka. Oh. Ah, Opo. Ayun na. Yan. alap. Okay. Pasensya na't masyadong maraming dahon. Lalaki po yung mga manok niya. Masyado po siyang mahilig sa manok. Mayroong pa po rito sa taas. Ito po ay bahay ng property po to ng nanay po ng asawa ko. Yung bahay po namin is nasa kabila po, nandun po sa kabila. Ito po ay wala pong nakatira. Kaya ginawa niya pong manukan muna sa samantala, pero pagkakaalam ko may titira po rito. Ngayon pagsamantala lang pong pinaglagyan ng mga manok niya. Nahilig po siya sa manok, pansabong. Pero pag alam ko yung iba po rito mga bigay lang po sa kanya ng mga kaibigan niya. Yung iba binili niya yata. Nandito po tayo sa kabila. Meron pa po rito. Marami po rito siyang manok Ay, akyat tayo saglit. Meron pa po rito. Ayun, sa loob. Ayun. Ayun. Ayun, madami. Meron pa rito. Masyadong makalat to kasi wala pong nakatira po kasi rito. So, ginawa po niyang manukan. Punta tayo dito, baka meron pa rito. Oh, sisiw. Marami pong sisiw. Hello mga baby. Mga sisiw po. Pagkaalam ko yung mga bibenta po niya ito pag lumaki.
Yung iba po kasi bigay lang po sa kanya. Ayun. Masyadong mapuno po rito. Mapuno. Ayun. Ayan. Masyadong mapuno po kasi rito, kaya ganun po. For now, yan lang po muna yung i-vlog natin. Please subscribe.